Uh, yan po ang mga uh, nakahanda kong vitamins at gatas. Itong moringa, yung malunggay. Hmm. Uh, bago sa mga anak, yan yung mga inanda ko. Itong LCB, ito ang una vitamins kasi. Nung hindi pa siya uh, nag-heat. So, ito yon Araw-araw vitamins niya. Nung nag-hit na siya, tuloy-tuloy pa rin ito. Tapos noon, mga 3 weeks, na na-stud siya mula nung ma-stud. So, na-hit siya. After 9 days, pina-stud ko siya. Mula nung na-stud siya, nagbilang ng 3 weeks. Ito na. Nainom ko na siya nito hanggang sa manganak siya tuloy-tuloy tuloy-tuloy ang Tinigil ko na 'to nung nanganak siya. Kasi nung nanganak siya, ito na ang pinainom ko. 'Yan, pampadagdag ng gatas, pampadagdag ng calcium kasi wala pa akong mabiling kawo. So, mas maganda yung kawo. Tapos ito, nahalo ko sa pagkain niya. Moringa So, first day ito ang mga uh, Pinainom ko na sa kanya Pag uh, nung nanganak siya, first day So, tapos Mamaya pakita ko sa inyo yung mga Sumunod kong binili uh, Kinabukasan, kasi walang Walang stock eh Walang stock, so <laughs> Medyo nakakatens, kasi nangina nga yung Ating dam So, kaya yun yung mga Nakahanda ko muna So, ayun. Natapos din sa wakas. Nakapitong Lucky 7 Puppies tayo, no? So, mapakaswerte dahil yung ang pag sinabing 65 days na yung aso ninyo at napakalaki na tiyan, huwag masyado matakot. Ako kasi natakot ako, so kala ko masisisaryan or may masama ng may namatay na ba kasi ang laki ta 65 days na so baka umabot ng 66, 67, 68 days kakatakot so, Sabihin, sa experience ko, pwede kayong umasa na normal lahat Pag 65 days na yung inyong dam, yung nanay na aso Medyo wag pa kayong kabahan kasi katulad na nangyayari sa akin Normal delivery, ambilis, di siya nahirapan, di rin ako nahirapan So, naipanganak niya lahat ng maayos Uh, kung may mali ako doon sa mga ginawa ko doon uh, kasi first timer lang po hindi ako expert dire rin ako bet ang siner ko sa inyo experience lang para matutunan ninyo yung mga pwedeng mangyari kasi matataranta kayo promise talo na yung unang lalabas o so, hindi ko na nga nasot yung gloves ko yan uh, yung mga dede hindi ko alam yon hindi ko alam yon no oh, nung actual na nagpapaanak ako so na ngayon ko lang natutunan kasi natapos na tapos sad to say, napakasamang nangyari. Namatay po yung pangpito. Napakasakit, kakalungkot. Sa expected ko, lima lang. So, masaya na ako doon, masaya na kami. Naging anin, naging mas masaya kami. Naging pito, mas masaya. So, kulang ang aking kalaman. Kaya itong video na to, para madagdagan ng inyong knowledge. Kung katulad ko, kulang kayo ng kalaman. Matututo kayo dito sa video na to. At syempre yung nangyari doon sa sa papi sa pampito. Napakaliit niya talaga, lambot. Tapos uh, sigurado ako hindi siya nakainom ng unang gatas doon sa walong dede na yun. Kasi sampu yung dede niya pero yung dalawa hindi natin masabing buhay kasi ang liit. So yung walo lang ang malalaki na may gatas. Hindi ko siya napadede doon sa kahit isa roon. Kasi hindi ko sigurado baka yung din niyang utong nasipsip na nung anin. Sa dami kasi nun eh. So yun ang isa kong na-experience na mali. Dapat isa-isa silang utong talaga. So nakita ko habang tumatagal every hour inobserbahan ko siya. Nung una malakas siya sinubukan ko pa siyang i-battle feed para makainom siya ng gatas. So ayaw niya. Sinusukan niya lang Ayaw niya talagang tanggapin Kahit pilitin ko Lalabas niya Pati sa ilong niya lumabas so, Binalik ko siya sa nanay niya Malakas pa siya noon Binalik ko Pinabaya ko na lang sa talaga sa nanay dumed Mga 18 hours to 20 hours Hindi siya makabot ng 24 hours uh, Namatay na siya Talagang Kahit anong gawin ko Namatay na So yun ang isang dahilan Na importante kailan mainom yung Gatas Tapos yun Ah uh, Sobrang pagod ko, hindi ko na kagad naputol yung cord, yung sa puso niya. Kasi pagod na pagod na rin ako, tataranta na ako dahil hindi ko expected na pito. Kinain ng nanay niya kagad yung yung placenta, saka yung kasama ng placenta. Dahil sa sobrang liit niya, nasagad yung, hindi ko maputol eh, yung yung cord niya kasi nga nasa nasa ano na ng nanay baka makagat ako. So nasagad 'yun. Isa ding dahilan yon So dapat importante, unahan nyo kagad, ka putulin nyo kagad. Ka kasi nabawasan siya ng dugo. So isang dahilan yung panghihina niya. Tapos ito po ah uh, sumunod na araw bumili na ako nito para sa nanay po ito. Pampalakas kumain, tsaka pampalakas ng katawan, tsaka ito. Ayan. Ito mga tip. Tsaka ito. Kawu. Kawu yan, no? So, dextrose powder, kawu, tsaka itong nutrient blend gel. Ayan. So, ang purpose nitong tatlong to, para yung nanay makarecover. Kasi nangyari sa akin yung nanay, medyo hindi nga tayo marunong, di ba? First time nga, kaya itong video nito sa silbi, matuturin kayo. Yung nanay, nang hina, ayaw kumain. So, natin ang calcium. Kailangan, ah, hindi siya maubusan ng calcium, hindi bumaba calcium niya para makapag-produce siya ng gatas. So, lalo na anim. O, oh, pito. Di ba, pito? Kasi namatay yung isa, so anim na. Maubusan siya ng gatas, pwede siyang mamatay. Yun ang turo sa akin ng mga idol ko. Uh, pinabili ko ng mga ganyan. So, 100% nakasurvive yung nanay. Kundi dahil sa mga idol kong nagturo sa akin eh, hindi ko matututunan yan. Uh, nakabili ko. Medyo mahal ah. So, sabi nga nila, huwag kang mag-aso kung wala kang pera. <laughs> Joke lang <laughs> Sabi lang nila kasi mamamatay talaga. Mamamatay po ang tuta, ang nanay, mamamatay. Kung wala kang Man. Mangutang kayo kung pwede kayong mangutang. Kung kaya mangutang, huwag lang mamatay po talaga yung mga aso natin. Kasi, importante meron tayong pera pambili. Buti nga hindi pa siya cesarean. So, mas mabigat yon Mas magastos. Kailangan nyo yan. Kung may pera naman kayo, bago pala mga anak, ihanda nyo na yung mga yan. Dahil mangihina talaga yung nanay, maubusan ng gatas, lalo na kung marami ang tuta. Kung apat, tatlong tuta, baka kayanin niya naman kahit wala yan. Eh, hindi ko sinasabing umasa kayo ha. Maganda meron kayo niyan. Kung apat lang kasi, apat lang yung dedede. Apat lang yung asikasuhin niya. So hindi siya stress. Eh ngayon kung pito, sa akin, patay ko stress ka katulong. So yan dapat may handa kayong ganyan. Yan ang mga tip importante importante yan. Tsaka yung araw-araw papalitan niyo yung ano yung higaan nila. Tapos yung dibdib ng manay tsaka yung utong. Lagi niyong pupunasan yun. Paglalabas siya dun sa welting box niya. Lagi niyong pupunasan. Kasi dadapayan minsan iihita tayo. Madede din ng mga tuta yun. So, yun. So, yun lang. Sana may naitulong ako. At medyo nalulungkot nga ako na matay yung isa. So, wala tayong magagawa kasi baguhan lang tayo. At kung talagang kahit siguro kahit anong galing ko o veterano ko na sa pagbibrid o pagpapanok ng aso, kung talagang mawawala siya sa atin, mawawala. Masakit man, pero kailangan tanggapin natin para hindi masyado masakit sa kalooban natin. Yun lang, kailangan lagi may mga nakahanda na kagad para kahit anong mangyari. Medyo malakas ang loob natin na mabuhay. Actually ngayon yung anim pang one week na nila ngayon tungo ginawa ko. Malalakas naman sila. Ah, uh, dali papakita natin. Malalakas sila ngayon, medyo hindi na ako kinakabahan dahil marami na tayong natutunan. Eh. Ngayon sila. Itinabi ko nga sa kwarto namin ng misis ko para 24 hours nakabantay kami Ayan, medyo malaki na sila, oh. Kakatawa, di ba? Ayan. Ayan. Nagyan yun ng dalawang ilaw. Dinalawa ko na po yung ilaw kasi may bagyo. May bagyong Ulysses, eh. Ayan, dinalawa ko na at maginaw. Ayan siya ilaw. Mas laging may tubig. So, laging dapat malinis. Eto, Kanina malinis siya, yung mga yan. So, yani eh, Dumudugo pa rin yung pepe ni mami. Eh, sabi sa akin mga 15 days daw yan normal lang huwag ako mag -alala. so yan po kita nyo na sila wow, one week updated na mula nung nanganap so sana makatulong video para po hanggang mare pag kayo naman yung nagpaanak wala talaga mamatay kahit isa so yun ang purpose ko din ito so para mapasaya nyo rin po ko sana mag like, follow, subscribe po kayo. Yun din po, sana may tulong yung sa akin. So, maraming salamat po. I-update ko na lang uh, one week ulit. Bali, November 5 sila anak Plus 14 days. So, November 19. First day warming nila. So, sana next week, anim pa rin, Yan, anim pa rin sila. <laughs> sana. So, yun, i-update ko na lang po kayo. Maraming salamat po. Sana natapos ninyo itong video na to. Dahil sigurado ako, marami kayong natutunan. O kahit punti lang natutunan ninyo. Nakatulong ako sa inyo. Salamat po. Thank you.